refreshing and serenity ba ang hanap mo? Yan ang offer ng Sky Plaza dito sa Natividad. Hatid nito ay adventure that will surely make you appreciate the beauty and calmness of this municipality. So let's go! Mahigit 500 steps mula dun sa arc kanina sa baba, papunta dun sa Christ Redeemer. So, ayun. It's a leg day for me. Mountain. Along the way, makikita natin yung patron saint ng Natividad, which is the Our Ladies of Nativity. Dito sa side na to, pwede kayo magsindi ng kandila or mag-rosary, and then you can also pray here. Kasi andito yung patron saint nila. So nakakahinga na siya, pero kapag nakakita ka naman ng ganitong view, parang nawawala yung pagod mo. So pwede ka magpahinga dito sa part na to, and then tingnan mo lang yung tanawin. Sobrang ganda. Ang kalmado. The overlooking view! Konti na lang. Let's go! I love my job! Oh my gosh, ang ganda ng view. Pag umakit kayo dito, huwag niyo kakalimutan magdala ng tubig kasi nakakapagod siya, nakakahingal. But it's worth it naman. Basta magdala lang kayo ng water niyo. So ayan, konti na lang and then makakapunta na tayo sa Christ Redeemer. Last stair na to, papunta doon. Okay, sakayin natin to. Let's go! Dito na po tayo sa Christ Redeemer. Ito na yung station niya. And sabi nila nasa 40 feet daw yung taas nito. So yung attraction na to, parang yung sa attraction niya sa Brazil. Ayan, yung Ayat ni Hapo Jesus, Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. Sobrang taas niya. Parang dito side na to, bundok. Tapos sa side dun banda is the 6th district na, overlooking. Sa experience mo, pag-akyat pa lang nakakapagod na. Pero ang sarap sa taas, yung feeling. Maganda po kasi yung view dito, nakaka-relax po siya. Tsaka maraming pumupunta po dito. Sulit naman po yung pag-akyat nyo rito. Kahit pagod, maganda naman yung makikita nyo pagtapos nyo maakyat yung taas na hagdan. So ayun, try nyo rin na isama to sa tourist destinations nyo dito sa Natividad, yung pag-akyat dito sa Christ Redeemer para ma-experience nyo din parang Brazil vibe, diba?